Hi guys, this is Dominic Cristobal and welcome back to my channel. Yay! Ayan, sino-sino? Comment down, hi sa aking viewers. Hello po sa inyo. Ayan, habang nag-aantay tayo ng viewers. Bali, nandito tayo ngayon guys sa Mahoganihan Park. Sa mga nakapanood din ng aking vlog sa second vlog ko, yung Mahoganihan. Ayun, kumusta po kayo? Magandang hapon po. Nandito po ako ngayon Bali kakatapos ko lang po mag-TikTok kaya nandito po ako sa Mahoganihan Park. Kung nagtatanong po kayo kung saan location to, dito po yung sa San Pablo City, Laguna. San Lucas Dos, San Pablo City, Laguna, San Lucas Dos. Kung saan ako ngayon nakatira. Medyo may kalayuan to sa bahay namin, siguro mga 20 minutes kung lalakarin guys. Yan, 20 minutes kung lalakarin. Ayan. Pasensya na, wala pa akong mga bagong upload na vlog. Siguro soon makakagawa tayo. Ayan, dito tayo sa Mahoganihan Park. Gusto nyo ituro kayo sa Mahoganihan Park, guys. Ayan. Sarap lang dito mag-pictorial, guys. Straight. Super straight, guys, ng mga... Ayan. Habang nag-aantay tayo ng viewers, ayan. Itur ko kayo dito sa dito sa San Lucas. Ayan. Sarap lang dito guys maglakad-lakad. Perfect din dito sa perfect din sa pagpi-picture. Sobrang perfect din dito sa pagpi-picture ng ano. Kakatapos ko lang kasi mag-TikTok guys, kaya yan. Sabi ko makapag-live kaya. Kasi first time ko lang din naman mag-live dito sa aking YouTube channel. Dito ako naka-ano guys, naka-ano sa ano. Sabi ko doon sa mga viewers ko sa TikTok, lipat sila dito kasi dito ko sana itutuloy yung games, kaya lang parang hindi sila nakalipat. Almost 3 minutes pero wala pa. Pero panoorin nyo lang pagka-endong live sa mga hindi nakapanood. And soon mag-upload ako ng mga bagong vlogs, kaya lang hindi ko lang siya makasikaso kasi busy nga ako sa ano. Busy pa ako dun sa isang ano. Turo ko kayo dito guys, mag-ikot tayo. Try natin mag-ikot dito. Ayan. Ikot tayo dito guys. Perfect for ano to eh. Ayan. Sa location malapit, San Lucas Dos lang po, San Pablo City, Laguna. Punta sa mga nagtatanong ng location. Perfect dito mag-camping. Kasi hindi naman dito mahigpit eh. Hindi naman talaga siya mahigpit. Hindi totally mahigpit talaga. Hindi naman mahigpit. Wala namang higpit dito. So, ayan. Pauwi na kasi ako kaya na-try ko, naisip ko lang mag-live dito. It's a quick live lang naman guys. Quick live lang naman. Kung mayroon lang sana maraming magpapagame sa kaya lang yan, nag-aantay nga tayo. Wala pa naman. So, ayan. So, ayan. Para makita nyo naman yung ganda nung So by the way, ngayon pauwi na ako.
Enjoy nyo na lang yung view na makakita nyo dyan habang naka-live ako. Enjoy nyo na lang yung live. Ang daming aso nga lang dito guys. Ang gali pa uwi na ako. Guys, napapansin nyo yan, at taniman ng pinya saka ng mais. Kasi hanap buhay ng mga tao dito pagtatanim guys. Pagtatanim ng kung ano-ano. Depende sa panahon. Pagka panahon ng pinya ang tatanim nila. Pag panahon ng mais, for now ata para mga mais na nakatanim ngayon dito. Kanina galing tayo sa Mahoganian Park. Mahoganian Park tawag namin. Yan guys, oh, ganda ng view. Nakita nyo guys. Lakas lang talaga ng hangin. Lakas lang ng hangin dito. So ayan. Ayan dito tayo. Pahinga muna tayo guys habang muna ako ng tubig at sobrang ano talaga. Pagod na ako. Tawa na ako. Sariwala. Sarap lang dito sariwa ng hangin pagka nandito sa bukid guys. Ayan. Hindi ko alam kung ang tawag sa ano sa bundok na 'yon, guys. 'Yon. Yung bundok na 'yon, hindi ko alam kung anong tawag. Basta bundok 'yon. Tapos doon tayo galing kanina sa Mahoganian Park. Tapos ito, ayan, mga pinya tapos ang dami dito. By the way, dito sa San Pablo, dito matatagpuan yung 7 lakes na sinasabi nila. Kaya sobrang dami ng lakes dito, pitong lakes. Bali na pupuntahan ko pa lang parang 3 lakes pa lang. Mag-aano na ako dito sa San Pablo, mag-12 years na ata ako dito sa San Pablo. Hi sa'yo. Sino yan? Sino? Comment ka nga kung sino ka. Hindi ko lang makita, hindi ko lang ma-recognize kung sino. Hi sa'yo. Hi, sino? Comment po. Nawala na siya ulit. Nawala na siya. Ayan. Wala ulit. Feel the ambience yan. Nawala na yung isa. Nawala siya. So yun guys, end ko na yung live. Pauwi na kasi ako sa bahay. Sana nakasave naman to. Sana mapanood nyo mamaya pagka may mga time na kayo. Ingat po and God bless. This is Norman Cristobal and hanggang sa muli. Paalam. God bless everyone. Thank you for watching guys. Maraming salamat po. Thank you. God bless.